Hi guys! It's a Monday today and isa sa pinakamagandang Monday namin dahil umuulan ng good news, te! I cannot contain my happiness. Ewan ko kung nakita nyo sa story ko sa Facebook. But I am very happy right now. I feel so blessed and alam kong kayo rin. Blessed na blessed din kayo this Monday. Naalala nyo yung last vlog ko nung sinabi ko, yung sobrang excited ako, tapos sabi ko, may meeting via phone call. Guys, I'm very excited to share this with you. Actually, sobrang fresh, sobrang mainit-init pa. Kaka-deliver lang sa amin nitong package na to. Papakita ko sa inyo, binuksan ko siya ng konti. Kasi, shinare ko siya sa story ko. And, I know a lot of you are very supportive on what we do. And, syempre gusto namin i-share lahat yun sa inyo. Kasi since day one, kayo yung nandyan, diba? Magkakaiyakan pa po tayo dito. Oh my God. Charot. Hindi, seryoso. Since day one, kayo yung nandyan. Tiyatayo pa lang namin tong coffee shop na to. Alam mo yun, yung iba sa nanonood siguro dito, yung family and friends ko, kayo yung first time na nakatry ng milk tea namin. And now, I think, etong ipapakita ko sa inyo, isa to sa big leap ng aming Catalina's Coffee Tea and Pancake. So, alam mo yun, I'm very humbled, I'm very happy, and lahat ng glory, lahat ng blessings na ito, alam kong galing kay Lord. Si Lord talaga to lahat eh. Lord, ikaw yun. Alam ko. Alam nyo kung bakit parang sobrang meaningful sa akin itong blessings na to. Kasi parang last week, faced some kind of a betrayal. Pero gano'n naman kasi talaga sa business. Marami ka talagang mararanasang gano'n. And then, nung araw na na-receive ko yung message na yun, kinabukasan, tumawag yung Food Panda. Yun na nga yung video na pinakita ko sa inyo recently. Actually, Saturday or Friday ko ata yun na, I'm not really sure, pero last week ko yun ni-record. Tas kahapon ko lang na-upload. Ganito siya ka-meaningful. Bakit? Kasi, even though a lot of people will, parang, even though many people will not believe in you, will not believe in what you do, maraming tao yung pwedeng tumalikod sa'yo. Maraming tao yung hindi mo aasahan sila pala yung gagawa ng ganong bagay. Ano ba yan? Ang drama ko naman. Pero sa totoo lang, malulungkot ka, masasaktan, pero hindi ka magpapa-apekto doon. Kasi strong ka at meron kang Diyos na laging gumagabay at alam niyang intensyon ng puso mo eh. So siya, bilang anak ka niya, at close kayo at mahal ka ng Diyos na yan na napakadakila, hindi ka niya hahayaan na, alam mo yon, ma-down? No, never. Gagawa siya ng paraan para i-uplift ka, pasayahin ka, bigyan ka ng biyaya at iparamdam sa'yo na mahal ka niya. At hindi mo kailangan na manghinayang dun sa mga tao na pwedeng gumawa sa'yo ng hindi mabuti. 'Di ba? So, yon. Kaya meaningful itong bagay na ipapakita ko sa inyo. Dahil nanggaling ako doon sa bagay na yon, I don't want to talk about it anymore. And itong bagay na to yung nagsilbing blessing, yung nagsilbing sign na andyan si Lord, He's taking care of me. He's taking care of me and I'm His daughter and He loves me. So kayo, kung meron man kayong pinagdadaan ng kahit na anong betrayal or kahit anong betrayal or down moments, dark moments, always think of this. Si Lord laging nag-iisip yan ng paraan para pasayahin ka, para kalmahin ka, at para punasan yung mga luha sa mata mo. Sobrang lalim eh, no? Hindi, kasi yun nga, yun yung dahil ba't siya meaningful. Mag-start to tayo, guys. I'm so excited. I'm so happy. Hindi ko alam paano ko i-express yung sarili ko nang di ako magmumukhang tanga. Charot. Kasi di ba, minsan kapag sobrang saya, mumukha ka ng tanga. So, kumuha akong tanga ngayon, wala kayong magagawa. Ito yung real reaction ko. Talagang sobrang saya ko. Hindi ko ma-contain yung happiness ko. Magsimula na tayo. Ang dami-dami kong sinasabi na naman. Charot. So, ito yung package.
Ang bigat! Ito yung package. Monday ngayon, kakabukas lang namin. Nag-open kami mga 12 or 1 p.m. Ito yung package. Ayan na siya. Oh my God. Parang tanga. Yesterday, it's a Sunday. Every Sunday, nagko-close kami ng store. Kasi syempre, kailangan din na yung pahinga. Tapos, nagising ako alas 11. Jeez! Nang umaga, may tumatawag. Syempre, lola mo, Sunday, naka-silent ang cellphone, tulog na tulog. Pagtingin ko ng cellphone ko, may ninja van. Tapos, ang nakakagulat doon, di ba pag ninja van, we're going to deliver your parcel today, please. Yung i-ready yung amount na ganito. Yung amount eh, 0.00. Sabi ko, saan kaya to galing? So, tinawagan agad namin siya. And di daw niya alam kung saan galing. Syempre, si kuya. Hindi pwede. Discretion kasi yun. So, alam mo yung kabadong-kabado kami. Pero yung kaba namin, parang it's a good feeling. Parang masaya. Ano ba to? Nakaka-excite. So, sabi nung delivery man, tomorrow na lang. Kasi nga, nag-attempt siya mag-deliver ngayon. Kaso nga lang, sarado kami. So, ngayon niya dineliver Monday. Kakabukas lang namin, dumating siya. Alam mo kung ano yung nakakatawa? Alam mo yung, grabe talaga si Lord, no? Gumagamit siya ng mga tao, ng mga bagay. Para para talagang i-easy yung pakiramdam mo. Eto ire-reenact ko. Nandito kami sa counter. So yan, nandyan kami. Pumasok si lolo mo. Alam mo yung hindi na siya kumatok, hindi na siya... Basta binuksan niya yung pinto. Parang he's so excited to give the parcel na. Gusto na niyang maramdaman na namin yung saya. Pasok siya. So, yan. Pasok siya. Delivery po from Food Panda. Alam mo yung ganun yung pagkakasabi niya. Parang excited din siya para sa amin. Pero to think of it, di namin siya kilala. Pero alam niya yung happiness na mararamdaman namin kung malalaman namin na galing pala siya sa Food Panda. Nakakatawa lang. Parang ang saya-saya niya. So, alam niyo, sa sobrang saya ko, te. Napatimpla kami ng mango fruity na bigyan namin siya. Hindi, gano'n naman kami sa mga drivers, sa mga, alam mo yung mga feeling namin, deserve nila na mabigyan ng treat or reward. Binibigyan namin sila ng freebies. So, ayun na nga, game. Mag-unbox na tayo. Ito yung, binuksan ko na siya ng konti kasi in-story ko siya. Grabe na sumakto pa, no, yung nails ko. Food Panda. Okay, so, right now, i-unbox na natin. I'm very excited. Are you ready kung bala? I-unbox na natin. Tama na yung mga pa-eme-eme natin yan. So, ito yung package. And, meron siyang parang plate. Hindi ko alam, parang siyang business permit plate, no? Siguro ito yung sinasabit dun sa akin. Tapos, so, may sender siya, hindi ko na i-share. At syempre, sa amin nakapangalan yung detalye. Actually, nag-apply kami last month. Nakatatlong submission kami and walang response yung Food Panda. Hindi na kami umasa na magkaka-Food Panda pa kami kasi parang ayaw nga nila kaming pansinin. Tapos yun na nga, parang recently lang, tumaon pa dun sa naranasan ko na sa naranasan ko last time. Yung naging meaningful tuloy siya. So, ayan. Binubuksan ko na siya. Oh my God! Tapos biglang nalaglag, no? Biglang tumawag yung head sales executive nila sa amin. And yun na nga, gusto daw nila kaming isama sa Food Panda, and it's now happening. Hindi ko inaasahan na ganito kabilis ang magiging proseso, mga baby girls. Tarot. Yun na. Hindi ko pa nakikita. Kayo yung nakakakita, hindi ako. Puro barcode. Ang saya. Sabi dito, start accepting orders on Food Panda in 72 hours or less. Alam mo yung pakiramdam, yung nung bata ka, tapos nakakatanggap, alam mo yung nung bata ka, tapos nakakatanggap ka ng pink na box. Alam mo yung feeling mo Barbie yung laman, tapos yung original Barbie. Ito ngayon, te. Ganun yung nararamdaman ko. Oh my God. So, yun na nga. Nakabaliktad pala. Ito pala yung harap. Oh my God, oh my God. Ayun na siya.
Food Panda. So, bakit kami Food Panda nga pala? Baka may hindi nyo alam. Meron kaming isang maliit po na coffee shop at milk tea shop. Ang pangalan po ay Catalina's Coffee, Tea, and Pancakes. We also sell coffee, milk tea, and pancakes. So, kung nakikita nyo po kami sa Facebook, pwede na rin po kayo mag-order through Food Panda. And then, ganda. Hindi ko alam kung paano ko siya i-unbox nang hindi siya masisira. Kasi ayoko siya sirain. So, yan. Ibinaba ko para mas makita nyo ng mas maayos. Ano ba to? ASMR. Charot. Saan ko bubuksan? Dito na lang. Ano ba to? Paano ba to? Paano ba yung mekanismo nitong kahon? Sayo ko. Oh my God. Ano ba? Hindi ko buksan ng maayos. What's happening? Huwag kayong ma-off sa akin, ha? Ganito talaga ako ma-excite, eh. Nagkakaroon ako ng orchestra. Woo! Ganon. Charot. Alright. Alright. Ingatan ko siya. Ayoko masira yung plastic. Kaso sira na rin, eh. Alright. Ayun na. Kita mo yung bilbil ko? Takpan nga natin dyan. Alright. It's happening. Woo! So, ito yung manual. Okay. Ayun na siya. Paano, baliktad. Ayun na siya. I'm so happy. Oh my God. Thank you, Lord. Ang ganda. Para siyang cellphone. And then, biglang nalaglag, no? Di ba ang clumsy ko pa naman? Ingat na ingat ako, guys, eh. Siya. Ay, ang saya. Tapos, yung technicalities nito, hindi ko na ipapakita kasi trabaho na. Yung technicalities, hindi ko na po maipapakita dahil alam nyo naman po ako, wala po kong alam sa ganyan. Paglutuin nyo na lang ako, huwag nyo na akong pag-anoyin ng mga technicalities. Try natin siyang i-open. May printer siya dito, oh. Ang galing, no? Ngayon lang ako nakahawak ng ganito. Ngayon lang rin ako nakakita. Ay, may camera. May camera siya. Ang ganda. Ang ganda ng device. Parang napaka-sleek. Tapos parang mamahaling cellphone siya. Pwede ba yung cellphone ko meron na lang din ganito? May printer. Total, hindi ko magsulat-sulat. Ba't ang tagal? Meron siyang thermal paper. Andito rin yung charger niya. Alam nyo na naman kung ano itsura ng charger, mga te, no? So, yun na nga. Ayan. Ayan na. It's happening. Pasensya na kayo sa angulo ko, ha? Wala pa rin tayong tripod. Pag nakabenta tayo marami sa Food Panda, tayo bibili tayo magandang tripod. Charot. Ang galing. Para siyang cellphone. No? Ganito. Wag na lang muna nating kalikutin, no? Pakita ko na lang sa inyo yung video kapag yung live na talaga kami na nagsisell. But for now, ito na muna. Ito na yung device. Malapit na po kami sa Food Panda. So, please naman, mga te, umorder kayo sa amin. Masyado na kaming, ayan na, gumawa na kami ng paraan para mas accessible yung product natin. We're ready, guys! Thumbnail! So, that's it for my video today. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung milestone at good news sa aking buhay. Total, channel ko to. Total, channel natin to. So, shinare ko sa inyo lahat yan. Hindi ko masishare yung technicalities. Hindi ko rin masishare yung kung anong-anong bagay dito sa device na to. Kasi wala akong alam dito, te. Kailangan ko ng tulong ng ibang tao. So, pag sophisticated na ako doon sa device, tsaka ako mag-vlog ulit para ipakita sa inyo yung real-time experience ng mga coffee shop na merong Food Panda. Okay? So, thank you so much. Thank you all for being there since day one. Those who are very supportive. Those na hindi na rin supportive dahil may naiisip na silang iba. Okay lang yun, guys. Si Lord na ang bahala sa lahat ng bagay.
Maraming salamat sa panonood ng channel ko. Maraming salamat sa mga nag-subscribe, nagko-comment at patuloy na sumusuporta sa Catalina's Coffee, Tea, and Pancakes. Kagaya ng lagi ko sinasabi, wala ako kung wala ang Diyos. Wala kaming kahit na anong abo lang tayo, abo lang, ganun. Kung wala ang God. So, buong puso kong pinagpapasalamat ang lahat ng biyayang ito sa Panginoon. Sana kayo din, tuloy-tuloy din sana at ibuhos din sana ng Diyos ang blessing sa inyo. Kagaya ng sinabi ko kanina, kung meron ng mga taong tumalikod sa inyo, kung kayo man naranasan nyo rin yon, huwag kayong mag-alala dahil ang God, lagi yang gising at alam niya ang intensyon ng ating mga puso at alam niya kung paano ka i-comfort at bibigyan ng biyaya in return. So, that's it for today's vlog. Masyado tayong dramatic ngayon, mixed emotions no? Thank you for watching. Bye!